Kagandahan. Ang lalawigan ng Sorsogon ay pinalad na mabiyayaan ng magagandang tourist attraction na handang tumanggap sa inyong lahat ng buong puso. Ipinagmamalaki namin ang maraming magagandang pagbabago sa larangan ng infrastruktura sa iba't ibang destinasyon sa buong lalawigan ng Sorsogon. Ang magagandang hotel at resorts na pang world class na ating ipinagmamalaki sa ating mga turista, lokal man o mga foreigner. Ang masasarap na mga pagkain mula sa iba't ibang bayan ay ating inahahanda sa mga hapagkainan para sa ating mga bisita. Bilang gobernador ng lalawigan ng Sorsogon, malugod ko kayo iniimbitahan na bumisita at makita ang natatanging ganda ng aming lalawigan. Come and visit beautiful Sorsogon.